guys yung ilang video na napanood ko po sa TV na nangyari po sa Atami, Japan. Maging matatag ang mga nakatira sa lugar na yon. Mga ilang araw po siguro magiging maayos naman po ang lahat at balik na rin po sa maayos na pamumuhay ang mga tao po sa naapektuhan na lugar. So nagpapasalamat po talaga kami kay Lord kasi maayos po yung aming sitwasyon dito sa bansang Japan. Marami nga po ang nagtatanong sa amin kung kumusta na kami. So ngayon po, ito na po yung sagot ko na okay naman po kami. Although nung nakaraang araw po talagang patuloy pa rin kaming pumapasok sa trabaho kahit maulan and patuloy pa rin pong pumapasok sa eskwelahan ng aking mga anak dahil meron po akong isang anak na sumasakay ng bus and sumasakay din po sa train. Dahil nung mga nakaraang araw po medyo itinigil yung operation, may ibang parte lang po dito sa Japan na itinigil yung operation ng biyahe ng train dahil yun nga po para maiwasan yung aksidente dahil hindi po tumitigil yung ulan. And nakakalungkot nga lang po yung nangyari sa Shizuoka, Japan, sa Atami, Japan dahil nagkaroon po ng landslides and marami din pong bahay yung naapektuhan at yung ibang kalsada po naguhuan din ng mga putik at may mga bahay din po, may ilang bahay lang po na pinasok ng putik at nakakalungkot din po dahil marami din pong matatanda na nakatira doon sa loob ng tahanan. So guys, sana po mag-ingat po tayo dito sa bansang Japan or kahit saan man pong lugar dito sa ating mundo na kailangan mag-ingat po tayo and maging aware po tayo sa mga balita, lalong-lalo na po hindi natin inaasahan ang mga pangyayari. So, manalangin po tayo sa ating Panginoon na sana po everyday gabayan po tayo sa mga bagay-bagay na ating ginagawa. At yun lamang po guys. And thanks for watching po. Bye-bye.